Na ako'y na-discover na Paris overload dinhi sa Iligan City. Na nag-offer og only rice, only sabaw, ug only drinks for only 100 pesos. I think mauni pinakauna na nag-offer og only dinhi sa Iligan City kung wa ko nasayop. Anyway mga sir, welcome sa atong kaon Surrey Episode 1. Nadeta karon nagsuroy-suroy sa Daffodil. Located ni dinhi sa may tubod Iligan City or atbang lang sa bag-o nga Dunkin drive-thru or beside Petron gas station. Pasado alas 12 na minaabot din sa akong asawa, mao init yun kayo. Maayo na lang kay naka-air condition ang ilang lugar. Mao matambalan na jud ang imong kainit o kaigang sa panahon. Try na to ilang Paris overload. Duha ma'am. Ano niya to ang Paris overload. Kalawang kaniyang yang sulod na. Ang unod na to. Kung gusto mo medyo halang-halang siya. Atay chili din. Chili sauce. Ako tayo limon. So, chicken na siya. Kasi yung Paris from chicken, tapos beef, no? Wala siya pork. So, this is halal. So, good kayo sa atong mga igsoon na mga Muslim. I think this one is chicken. Andiso. Ayun. Hindi ma'am. Drinks. Ang drinks nyo, di kami mapag-ina. Or magwata sa ito ang unli drinks na ito. Sa kasa na ani ma'am? Mali ng drinks nila. I don't know sa flavor ang ilawan na ito. I think cucumber was right. Yeasty and cucumber. So ang kulangan mo sa iyong drinks, whether ang mudungag kaya lima na itong drinks diyan. And karon bukat na ito sa to para ma-appeal sa itong vlog. Anyway, nagigutom na ako kay 12:30 na. So morning ang ato ang sabaw sa Paris. Gusto nyo ito ano? Ibas daw naman ba? Ano ito naman? Kasi naslay ko. Ma'am, pwede mo ba? Wala mo yung panay ka rin topping ka mga kasi gusto ko na nito. Yes, sir! Mas labig daw. Pero free ka na siya, ma'am. Free ka na siya. Okay. So, kulang yun siya. Kung wala siya sibuyas dahonan. So, nangayo yung ko kaning kwan. Sibuyas dahonan na ito ba kayo? Kulang yun kayo ang Paris ba sa... Wala ba ito siya? Kulang siya. Anyway, free po din siya. No? Request na mo kung wala mo makita dyan na sibuyas dahonan, pwede ako nung mag-request. So, maunang siya magpalamig pa sa ito, Paris na ito. Sa mix na ito na, mikos na ito na, dahil na. Hindi ko limurat. Marot tingin ng rice.
Ikan guys, the rice. So, silang under rice, sa ka-serve na nakakadungan kay overload ko guys yung rice nila. Dili ang Paris but also the Kay natilawan naman nato ilang Paris overload. Mag-honest review na ta. Akong napansin is gamay ra kayo iyang beef ug mas daghan ang ilang fried chicken. Mao siguro medyo kulang iyang combination as a Paris overload para sa kuha. Kay I know lain-lain man tag panlasa. So mas maayo anhi mo din para kamo mismo makasulay. But goods na pud siya kay mabusog yun mo sa inyong 100 pesos kay only na ang rice, sabaw ug drinks. So mga sir, kung naamoy na ibawaan nga mga lamian, mga barato na mga pagkaunan di ani sa Iligan, kung naamoy mga recommended na mga pagkaunan na atong suruyan, na mga barato ug lami, i-comment ninyo kay atong suruyon. Daghang salamat sa paglantaw and God bless.